KINAMAK NA MANUGANG KABANATA 86 Pagkatapos magsalita ni Alex Dixon, sa gulat na tingin ng lahat, tumayo siya ng mahinahon at tumangu kay Treasure Pavilion Master. Pavilion Master, salamat sa pag-imbita sa akin sa handaan. Kaya lang wala talaga akong hilig sa larong pambata na ito. Aalis muna ako. Pagkatapos sabihin niyon, hinarap ni Alex Dixon ang dose-dosenang nagulat na mga tingin at dumiretso sa pintuan. Alex Dixon, tumigil ka. Natigilan sandali si Wang Kai at agad na sumigaw ng galit, ito ay isang lugar kung saan maaari kang pumunta at lumabas ayon sa gusto mo. Hindi mo ba nakita na narito pa rin si Master Yu? Oh, nagtaas ng kilay si Alex Dixon. Sinong Master Yu? Alam mo ang sagot. Galit na sinabi ni Wang Kai, Master Yu Jinghai ng Mysterious Divination Hall, huwag mong sabihin hindi mo siya kilala tumingon si Alex Dixon at tumingin kay Master Yu na may ngiti na hindi ngiti. Hindi ba Yu Jinghai ang pangalan niya? Tungkol naman sa salitang Great Master. Hindi siya karapat dapat. Ang kanyang boses ay malinaw at ang kanyang mga salita ay malinaw. Sabay-sabay na nagbago ang ekspresyon ng lahat, at gulat na gulat na napatitig kay Alex Dixon. Isa lang ang nasa isip nila. Naglakas loob si Alex Dixon na kutsain si Master Yu, ayaw na ba niyang mabuhay? Namula ang mukha ni Wang Kai, at sumigaw siya sa mabagsik na boses, Alex Dixon, how dare you speak so arrogantly? Lumuhad ka agad at humingi ng tawad kay Master Yu. Inangat ni Alex Dixon ang ulo at malamig na nagsalita. Mawala ka. Ang tahimik na patio ay patay na tahimik. dose dosen ng mga tingin ang nakatutok kay Alex Dixon nang hindi kumukurap. Nagulat si Ching Yuwei kaya agad siyang tumayo, medyo nahihilo. Palagi niyang iniisip na si Alex Dixon ay napakaduwag. Kahit na sa panahon ng kompetisyon sa pagitan ng kanilang mga masters, siya ay talagang nagpapahinga na ang kanyang mga mata ay nakapikit at walang pakialam dito. Hindi niya naisip iyon. Nakakaloka ang mga salita niya. Sa sobrang takot ni Treasure Pavilion Master ay tumayo din siya at tumingin kay Master Yu na kinakabahan. Sa mata ng lahat, ang ekspresyon ni Master Yu ay sobrang pangit. Naglakad siya sa harap ni Alex Dixon na mapula ang mukha at nagngangalit ang mga ngipin habang nakangiting sinabi. Very good. Since gusto mong umalis, then show your ability according to the rules and have a duel with me. Kinahamon mo ba ako? Umiti si Alex Dixon at sinabing, then let's make a life and death declaration. Natatakot ako na kung hindi ko makontrol ito ng maayos, paano kung may mamatay? How dare you! Galit na galit si Master Yu kaya naikuyom niya ang kanyang kamao at tumawa. Nagkagulo ang mga tao. Napatingin silang lahat kay Alex Dixon. Pinanlakihan din ni Ching Yue ang kanyang magagandang mata at naisip, nabaliw na ba siya? Nawala ang ngiti sa mukha ni Alex Dixon at dumilim ang mukha niya. Yu Jinghai! dahil hindi mo ako pakakawalan, kaya huwag mong pagsisihan ang susunod na mangyayari. Napabuntong hininga si Yu Jinghai nang makitang hindi natakot si Alex Dixon. Siya ay labis na nabigla sa kanyang puso. Dalawang magkasunod na Grandmaster ang nabugbog niya, pero bakit hindi nanginginig si Alex Dixon? Hindi kaya may trump card si Alex Dixon. Hindi mabilang na tao ang kilala ni Yu Jinghai, at siya ay lubhang maingat kapag gumagawa ng mga bagay. Nag-isip siya sandali, at pansamantalang pinigilan ang kanyang galit. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, sinabi niya, Alex Dixon, kung gusto mong umalis, hindi nakita pahihirapan. Ibigay mo ang tridec na day, at wala na tayong gagawin sa isa't isa mula ngayon. Ang layunin niya sa pag-host -ho ng Master Bangkot ay hindi lamang para ipakita ang kanyang kapangyarihan sa rehiyon ng Nanguang, kundi para makuha din ang Tridecne Day. Sino ka sa tingin mo? Bakit ko naman ibibigay sa iyo? Umisi si Alex Dixon, gumastos ako ng 300 milyon para bilhin ang bagay na ito. Gusto mong kunin ito ng libre? Tanga ka ba? Muling nagbago ang ekspresyon ni Yu Jinghai. Galit niyang dumukot sa kanyang bulsa at agad na gustong kunin ang magic weapon. Sa sandaling ito, isang grupo ng mga tao ang biglang pumasok mula sa labas ng pinto. Naging agresibo sila. Ang pinuno ng grupo ay si Chin Aodong. Nang makita niya si Alex Dixon, agad siyang sumigaw, Alex Dixon, sinungaling ka. Niloko mo ang pangalawang uncle ko. kinamit mo ang pera ng pamilya ko at dinala mo sa auction para maging mayaman. Buti na lang at nakita ni Master Yu ang pakulo mo. Bilasan mo at ibigay mo ang pera, kung hindi, hindi ka ililibre ng Chin family. Nang matapos siyang magsalita, pumasok si Chin Gang mula sa labas ng pinto. Matapos marinig ang mabangis na pagsaway ni Chin Aodong, huli na ang lahat para pigilan siya, at nakaramdam siya ng hiya. Si Alex Dixon ay sumulyap sa kanya ng walang pakialam at hindi umimik. Gayunpaman, ang kanyang sulyap ay nagpalamig kay Chin Gang sa kanyang buong katawan. Bigla siyang nakaramdam ng takot. Pinagalitan niya si Chin Aodong at mabilis na nagpaliwanag kay Alex Dixon na may tuyong ngiti, Master Dixon, ganito talaga. Hindi nang ahas si Chin Gang na itago ito sa kanya at sinabi sa kanya ang lahat ng nangyari. Pagkarinig ni Alex Dixon, bahagya lang siyang sumimangot at malamig na sinabing, 300 million is not much. If you go back on your word, the money can refund anytime. Paano ako maglalakas loob na humiling kay Master Dixon na ibalik ang pera? Dumating ako ngayon dahil matagal ko nang narinig ang reputasyon ng mga dakilang master. Gusto kong makita ito para sa aking sarili. Papuri ni Chin Gang, ngunit nagdadalawang isip, siya sa kanyang puso. Pinilit niyang ngumiti at sinabing, kung gayon hindi ko muna kayo iistorbahin sa ngayon. Pag-uusapan natin ito mamaya. Galit na galit si Chin Aodong na gusto niyang magsalita, ngunit pinandilatan siya ni Chin Gang at hindi nang ahas na magsalita muli. Master Yu ay tumawa at sinabi, hindi mahalaga. Dahil nandito ang Chin Gang, maaari kang maging saksi sa kinalabasan ng Geomantic Omen Meeting. Nasa dilema si Chin Gang. Hindi siya nang ahas na masakta ng sinuman, kaya't napangiti na lamang siya at sinabing, kung gayon ay tatanggapin ko ang iyong mungkahi. Sa katunayan, nag-aalinlangan pa rin si Chin Gang sa mga salita ng Great Master. Nang mabalitaan niyang kasali si Alex Dixon sa Geomantic Omen Meeting, sinadya niyang pumunta para panuurin ang labanan. Gusto niyang makita muna ang background ni Alex Dixon. Si Alex Dixon ay isang manluloko. Siya ay nanluloko ng mga tao para sa pera. Mapang asar na sabi ni Wang Kai at tumawa. Tumingon siya at magalang na sinabi, Master Yu, guguluhin kita para ilantad ang tunay na pagkatao ng sinungaling na ito ngayon. Mukhang dismayado ang karamihan. Akala nila ay may kaya talaga si Alex Dixon, pero hindi nila inaasahan na manloloko siya, manluloko. Sino ang nag ng ganitong uri ng basura na pumunta dito? Ito ay isang kahihiyan sa Nanguang. Alam kong sinungaling siya nang makita kung nagsasalita siya ng malaki. Hayaan ang Mysterious Divination Hall na kumilos at ilantad ang tunay na kulay ng pandaraya. Ang mga taong sumuporta kay Alex Dixon kanina ay nakasandal na ngayon kay Master Yu, nakatingin sa kanya. Si Alex Dixon ay naging target ng libu-libong mga kritisismo, at siya ay pinag-aralan ng lahat. Habang nakikinig sila sa mga sumpa sa kanilang paligid, si Wang Kai ay labis na natuwa, at napasigaw siya ng malakas. Alex Dixon, ang Tridecne Day ay isang kayamanan, ngunit sayang kung mahulog ito sa iyong mga kamay, panluloko. Kung tapat mong ibibigay ito at luluhod para humingi ng tawad, hihilingin ko kay Master Yu na iligtas ang iyong buhay para sa alang-alang sa mukha ng Lewis Family. Tumayo si Alex Dixon sa gitna ng karamihan at sinabing walang pakialam, nasa kamay ko ang Tridecne Day. Kung may gusto nito, halika at agawin ito sa akin. Inangat niya ang ulo niya at tumingin sa mga tao. Kayon paman, pakiramdam ko lahat kayo dito ay walang mga kwalifikasyon. Nang matapos siyang magsalita, sumabog ang mga tao. Ang yabang talaga ng batang ito. Turuan mo siya ng leksyon at paluhurin at aminin ang pagkakamali niya. Lahat tayo ay mga masters, paano ka namin papayag na mag-atrociously dito? Si Master Yu ay agad na naging object ng suporta para sa lahat. Nakangiti siyang pumasok sa arena at sinabing, lahat, huwag kayong magalit. Bilang pinuno ng Nan Guang, natural na obligasyon kong manindagan para sa lahat at turuan ang manluloko na ito ng leksyon. Pasulong na sana si Alex Dixon nang maramdaman niyang may humila sa manggas niya. Nilinggan niya ang kanyang ulo at nakita ang nag-aalalang mukha ni Ching Yue. Marahan niyang ipinilig ang ulo sa kanya. Huwag kang mag-alala. Umiti si Alex Dixon. Inabot niya at tinapik ang likod ng kamay niya ng dalawang beses. Pagkatapos ay humakbang siya papunta sa gitna ng field. Namula ang magandang mukha ni Ching Yue at labis siyang nalungkot sa kanyang puso. Nag-aalala siya sa kanya, pero ngayon lang talaga hinawakan ni Alex Dixon ang likod ng kamay niya. Hindi kaya sa oras na ito, hindi pa rin niya nakakalimutang samantalahin siya. Pagpasok ni Alex Dixon sa arena, agad na umikot ang paligid. Ayon kay Master Yu, pumasok din si Chin sa arena at tumayo sa tabi ng Geomantic Omen meeting na inihanda ni Master Yu. Abangan. Ang susunod na kabanata.